po, welcome to Nesty Vlog po. Ito pong gagawin namin ay magwa-waterproofing po kami dito sa rooftop namin para yung tulo po nung sa bahay namin, kasi pag umuulan eh madaming tulo. Kaya ito, gagamit tayo ng waterproofing. Ito po yun. Papakita ko po sa inyo. Ito po guys. Yan, ito po yung gamit namin, Boysen Flexiband po. Susumpo natin ng konti. Ayan po, ayan. Tapos ito po, kukuha po kayo ng simento na binista. Bali 6.5 to 7 kilogram po dapat ang kilo ng simento. Ito po yung mga gamit namin para sa pagbahit, brush, tsaka po itong roller. Mas maganda po kung malaki po yung rooftop nyo, eh gumamit po kayo ng mahabang kahoy para itali nyo to, para hindi kayo mahirapan. Ito po, magsimula na po tayo guys. Haluin po muna natin ng 10 to 15 minutes po yung flexiband bago isalin dito sa simento. Ayan po guys. Pag medyo halong-halo na po siya, pwede na po at medyo malagnaw na, saka po natin sasali. Mamaya guys, matutunghayan nyo po yung pagsisimula namin ng waterproofing sa pagbahid. May first second coating po kasing kailangan gawin para talagang walang tulo. Okay na siya guys, sasali na po natin dito sa semento. And guys, simulan na po natin yung paghalo. Kailangan po halong-halo eh, halong-halo maigi. 10 to 15 minutes po yung paghalo natin guys. Ano? Po yung gamit namin na flexiband, tandaan nyo po yan, waterproofing flexiband Boysen. Po guys, gantong pong dapat ang kapino o kalabnaw yung ating paghalo. Ganyan na po, 15 minutes na po tayo sa paghalo. Guys, ayan po. Kailangan po medyo mainit yung panahon natin para guys, yung tuyo yung pagpahin nyo ng flexiband. Kasi po, para mas madaling kumapit sa mga maliliit na butas yung papasukin niya, kasi para madaling matuyo po. Kasi ngayong araw nga lang, medyo malas po kami dahil medyo makulimlim po. Ayan po guys, tingnan nyo po yung aming paligid. Medyo may konting araw, pero yung kapaligiran po ay medyo makulimlim po. Kaya sana guys eh, huwag munang umulan. Para maayos po yung aming pagwa-waterproofing. Ito guys, malapit na magpapahid na po tayo guys. Unahin muna guys yung gilid mo. Ganyan lang po ang pagpahit. Para lang po nagpipintura guys. Saka yung pinakasulok po. Konti lang.
So nagpahid po guys, panay. Panay vertical po. First coating. Tapos yung second coating po, horizontal po. Hi guys, ito muna yung aking natapos sa pag-waterproofing. Ayan po, halos mga lahati po. Ayan po guys. Sinuwerte pa rin kahit papano hindi po umulan. Ayan po, pinapatuyo po natin yung unang first coat po ng ating waterproofing. Ayan po, makikita nyo po. Ayan guys. Medyo malaki-laki na po ano. Ay medyo nakakalahati pa naman po. Eh ito susunod natin yung kalahati na to. Ay natitira. Ayan. Natitira po. Ayan po guys. Nakikita nyo po. Ay ito inuna ko muna itong mga gilid. Para ito kasi yung madaling puntahan ng tubig pag umuulan yung mga gilid na yan. Kaya yan ang inuna ko. Ayan. Tapos yung medyo mauubos na po yung lata, pinahit ko na po sa mga bitak-bitak po muna. Ayan, para kahit pa paano, pag pinaid ako ulit ng first coating mamaya, medyo mas natakpan na maigi yung mga bitak-bitak. Unang-una, wawalisin nyo po muna guys, bago nyo po patungan ng waterproofing, walisin nyo po muna guys yung lahat ng dumi o mga buhangin. Kailangan niya wala pong konting kalat. Basta lahat po malinis po yan, makinis. Lalo na po yung mga bakbak po, tatanggalin nyo po yan, sisilsilin nyo po. Yan po yung pinagamit ko. Wala kasing pansinsil na matulis na palapad eh. Mas mabilis po kasi yun. Pero kahit pa paano, katanggal naman na guys. Ayan, sisilsilin nyo po yan guys. Lahat ng mga bako-bako. Kailangan po kasi medyo patag. Ay nakikita nyo guys. Mamaya po, pag natapos natin yan, makikita nyo po yung buong resulta ng pagwa-waterproofing natin. Kapagdating ng tag-ulan po, hindi po laking sagabal po sa ating pamilya yung pagtagas ng tubig sa ating kwarto, kusina, living room, dining room, di ba? Malaking tulong po yan. Ito pong presyo nga po pala ito ng waterproofing na to. Yan po guys, ganyan po ang bibili nyo. Yung ganyan, presyo po nyan is 768 po dito sa amin. 768 po yan. Pero may mga ibang brand po na mas mura, 568, mga ganon. Mga Toro Seal po yun. Hindi ko sure kung mas matibay yun, pero ito kasi yung mas nakikita ko pong nirekomenda ng mga ibang nagpa-carpentero, ganyan, mga nagpapahidi talaga ng waterproofing. Nagtanong-tanong din ako guys at nag-search. Ayan po guys, ayan po yung mga gamit ko, brush, tsaka po yung roller. Okay, salamat po at mamaya na lang po guys. Thank you for watching po guys. Please stay at home po at sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel para updated po kayo at please click po the notification bell para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video na ilalabas. Salamat po guys. Thank you for watching. Mamaya na lang po. Susunod po natin yung pinaka pag natapos to, papakita ko po sa inyo yung full video po. At saka yung second coating. Thank you po guys. Gandang umaga mga ka-Desti Vlog. Ito po yung pangalawang araw namin ng pag-waterproofing. Natigil po kami kahapon kasi po nung after ng waterproofing namin, bandang tanghali, umulan po. Ayan po, yun po yung kalahati. Tingnan nyo po guys. Ayan po, yun po yung natapos namin. Halos nakakalahati lang. Ayan ngayon, pagpapatuloy po namin yung kalahati. After ng kalahati, sana hindi na umulan. Taka second coating na namin. Nakamakita nyo na po yung pangalawang coating na kakalabasan. So ngayon guys, ito po yung pangalawang halo namin ng lata. Yung 4 liters na Boysen waterproofing po. Ayan po. Halong halo na siya. Maaga kami nagsimula guys kasi medyo makulimlim na naman eh. Ayan, tingnan nyo guys, medyo makulimlim po. May kunting araw na pangat. Natatakpan ng dilim. Kaya medyo maaga kami. So magpapahid na kami guys. So ngayon nyo po kami ang aming pagpahid. Naluwan maigi. Hi guys, ito po yung pangalawang pahid po na kalahati pa lang. Pinuloy ko lang po. Sana medyo gumanda pa lang pa. Ayan, medyo maaraw po.
Kaya medyo swerte po tayo. Yan po guys, so ngayon nyo po yung aking mga pagpahid. Bali, gumamit pa kayo ng second brush para pag sa mga iba pang mga buhangin, natatanggal nyo bago nyo pahidan. Ayan. Diba? Para po talagang walang naiiwang mga imulmul na simento. Mas minsan, haluin nyo po minsan. Pag habang binabrush nyo, pwedeng haluin nyo para purong-puro po yun. Waterproofing. Pagpahid po guys, panay vertical po ano. Tapos sa second coating po, horizontal naman po. Tapos yung medyo may mga crack po, kailangan medyo kapalan nyo po dun yung pahid para talagang siksik. Saka yung may mga butas. Saka ka lang nagpipintura guys. Kailangan walang maiwan na, hindi muna pahidan. Kailangan babalikan mo po guys. Hello guys, tapos na natin yung first coating ng waterproofing natin yun. Ayan, makikita nyo po, bibidyo ko po ngayon para makita nyo po yung first coating ko po. Mamaya sa second coating na natin, ngayon pinapatuyo pa lang po natin sa araw po ng 1 to 2 hours po para mas tuyo-tuyo po siya. Kahit pa paano hindi po umulan, ito po, tignan nyo po, tignan nyo guys. Yan guys, yung kahapon yun yung una, yung kaya iba kulay, itong bago, itong kalahati. Yan, buti naman kahit paano hindi umulan, trick na trick yung araw para trick na trick po yung araw ngayon para yun tuyo po siya. Yan, nagpalit lang po ako ng damit tsaka nag shade kasi medyo mainit, kaya ngayong araw din po yung video ko kanina, continuous lang po sa pagtapos, kaya binidyo ko para makita nyo na kung ano po yung natapos ko ngayong araw. Ngayon matatapos ko po yung second coating, papakita ko po sa inyo mamaya yung second coating para pati yung pag umulan bibidyo po natin para makita nyo po na katunayan na walang tagas yung nagawa nating pagpahid ng waterproofing. Mamaya po tungo yan po at magsa second coating na po ako guys. Maraming salamat po sa panonood. Hintayin niyo po yung hanggang matapos po yung video na to. Hanggang maging second coating ay mapanood niyo po. Thank you guys.
Magandang hapon mga kanaisi vlog. Ngayong hapon natapos na natin yung pag-waterproofing dito sa rooftop na ito. Natapos ko na rin yung second coat. Ngayon, ito po nasa likuran ko. Ngayong hapon ako natapos mga alas 3 po. Nag-start po ako ng alas 7, natapos po ako ngayon ng alas 3. Yung second coat po ngayon tapos na po yan, nasa likod lang po, makikita nyo guys. Sobrang init kanina kaya nag-long sleeve ako ng damit. At saka nagmasa ko at naglagay ako ng damit sa ulo para safe tayo sa init. Ngayon natapos naman po natin yung pag-waterproofing po. Ito po ang ginamit natin ay Boysen waterproofing po, Flexiband. Yun po yung alam kong matibay, maganda at subok na, kaya yun po yung binili ko guys. Ito makikita nyo po guys, saksihan po natin yung ating natapos na pagwa-waterproofing ng buong araw. Nakakapagod pero ito po, may mga tip pa ako sa inyo pag yung mga tulad ito, yung pinaggamitan po nung ninyo ng balde sa pagwa-waterproofing tulad po nito. Meron po siya dumikit sa mga gilid na simento o yung waterproofing. Ngayon po ang gagawin po natin dyan is yung mga ganito guys. Ayan, papakita ko sa inyo. Yung ganyan, pwede po natin idikit yan dito sa mga ano ba ito, mga bakbak po o lulu. Yeah, pwede po natin itapal dyan. Para kahit papano, hindi po sayang, di ba guys? Ayan, ganyan po, ayan. Pwede nyo po siya ganyan. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan, kuha pa tayo. Ayan, ilalagay po natin dyan. Malaking tulong din po kahit papano. Sulit po yung binili nating waterproofing. Ayan po. Guys, di ba? Yung mga maliliit pong natira o yung mga nakadikit sa balde. Ayan, tulad nito. Pag basta medyo malambot pa, may konting dikit, pwede na natin itapal dito yan sa mga gantong lumubog. Ayan, sa mga ganyang tawag dito, bakbak. Ayan, tatap. Diba, malaking tulong po. Kasi pwede po dyan pumasok yung tubig. Para talagang walang lusot yung mga tubig na sisip-sip po sa ating slab o rooftop. Ayan po, ito pa, meron pa. Ayan guys, oh, nakita nyo. Ayan. Ayan, tapalan nyo po ng ganyan. Wala nang pumawala eh, kahit hindi po siya purong waterproofing. Kasi may iba kasi dyan ay simento na hindi nahalo sa waterproofing na ginamit natin. Pero okay lang, at simento din naman yan. Didikit po yan, di ba guys? Magana pa tayo guys. Ito yung magana pa tayo ng butas. Yan guys, ito po yung unang kong natapos, kaya iba kulay. Yan guys. Ngayon kung kulang po yung ano nyo, yung waterproofing, at nakapagpahid po kayo ng first coat tapos sa second first coat po, tapos alam nyo naman pong uulan, first coat nyo muna, tapos yung kung uulan po bukas, makikita nyo po na medyo may konting tulo yung iba. Yun na lang po yung tapalan nyo ng waterproofing kung sakaling mabibitin ang inyong pagwa-waterproofing. Kasi syempre nga naman, mahal po yung paggamit ng waterproofing, mahal po yung isang lata na 4 liters, sa 700 po yun. O ganun din po ginawa ko, kaya kita nyo guys, ayan yan po. Diyan po, sa CR po kasi, umulan kasi nung hapon nung nag-first coating ako, umulan, hindi na namin tinuloy. Hindi naman po tumutulo sa CR. Dito sa kwarto na to, medyo may konting tulo. Kaya ayan, talagang second coat ko yan. Tapos yung sa CR po, first coating lang po yan kasi wala naman pong tulo. Kasi sayang, mabitin din po kasi yung tatlong lata po yung naubos namin na Boysen po dito na flexiband. Medyo yung 1/4 po, nagtira po kami para sa CR. Kasi magta-tiles. Kailangan din po kasi ng i-waterproofing nyo kasi syempre banyo, matutubigan. Ito, ayan po. Tulad nyo guys, ayan. Bali ito guys, tulad nga na sa banyo na sinabi ko, hindi na po ako nag second coating dito kasi kagabi po, hindi naman po talaga, wala naman po tulo sa unang kwarto na yon sa ilalim. Kasi
after po nitong waterproofing natin na to, ayan guys, nakikita nyo yung kabuuan na yan. Ayan, ito may talagang yan, may second coat yan, yan dalawang kwarto po kasi ilalim yan, second coat na rin po natin yan. Ayan, tapos may dyan sa dulo na yon, pagdana na po yon, kaya first coat po, tapos second coat, konti na lang, medyo pag alam nyo naman pong ano, walang tulo din, kahit manipis na lang po yung pagpahid nyo sa second coating. Importante po eh, maisakto natin yung pag-waterproofing. Kaya ayan po, after po ng waterproofing natin na yan, ipapatungan po natin yan ng top, ay tatapping pa po natin yan ng simento. Simento na may halong ano na, na buhangin. Ano, kahit mga kapal niya na dos. Yan. Mga ganito dos, siyempre. Yan, wawater. Sa simento po natin yan. Ngayon, pag tinapping po na simento yan, ayun, mas talagang sure na po kayo na wala talagang tutulo sa inyong loob ng bahay. Ayan. Ayan guys, ito po. Ayan po, meron pong butas yan. Yung po yung agusan ng tubig. Ayan guys. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan, dalawa na yan. Ngayon, ang gagawin po namin, pag nag, ano na po dyan, nagpahid na po ng simento, medyo padusdus. Medyo padusdus po siya. Papunta po dito sa dito sa butas na po yan, dalawa na yan. Siguro dun sa dulo, dos, pababa, siguro magiging uno na dito yung sukat nung pag flooring ng simento. Okay po guys, ano? Maraming salamat po guys sa inyong panonood at natapos niyo po itong aking vlog na ito sa aking rooftop, sa aming rooftop. Sana malaking tulong po ito. Itong binigay ko po ng tip at kaalaman para po nag-waterproofing kayo at may mga tulo yung mga bahay nyo. Ito po yung sagot, Boysen Flexiband Waterproofing po. Mura lang po siya, 700 plus 4 liters na po siya guys. Maraming salamat po at ito po ang kabuuan ng aking pagbablog sa pagwa-waterproofing sa aming rooftop.